And what's up sa inyo mga ka-istorya? Welcome back sa ating munting channel. And today, napunta kami doon sa tinatawag nilang Isay Lube sa Bisaya. Isang umulan, uy! Hi! Tara! Hello guys, super hangat! My God! Ano mo kung may lakbay sa isang lubi? Oh, lakbay daw sa isang lubi. Sa Bisaya, baktas pa nung sa lubi. Ulan! Ano ba di ay? Oh, isang lubi. Ay, ginoon na sa dito sa dagat. Halos hindi pa kami nangangalahan pero kakapagod naman. May lemon bro. Violet bag. Yan, oh. And sakbag! Bag. Silupin bag. Ako bag. Bantong mga bag. Yo, konti na lang. Finally, hapit na, malapit na. Go na! Yo, pag gusto nyo pumunta dito, magdala kayo ng tubig. Kaya pa, my love? Kaya pa? Yo, men. May nakita kami abaka. Alam nyo bang abaka is kinuha from the song Abakada?
sa kakumplay na Miss Activity. Check! Next. Where next? Next is to soon to be Pungkay Hinunangan Southern Leyte. After ilang oras? 1 to 2 hours na paglalakad. Narating natin yung tinatawag nilang isang lubi. Isay lubi. Sa Bisaya, usay lubi. Next adventure natin, my love. Pungkay. Pungkay. Pag wala ng pera, Hopefully. pungkay. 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 Hopefully, Pungkay. So ayan, upawi na tayo. Southern Leyte. So ito na yung mga pagbabago sa vlog natin. Magiging team up na ni Team Jamelin. Ito na po yung start ng pag-vlog namin dalawa together. Sana suportahan nyo yung mga gagawin naming vlog, challenges at iba pa. Igwa. Abangan nyo yung challenge na gagawin namin. Ang dyan. Basta challenge. Tuan. Ang Palaya Munggo Challenge. Hindi kasi siya kumakain ng munggo. Ako niya kung kumakain ng Ang Palaya. So, may gagawin kaming challenge. Pag sinong matalo, Siyang kakain ng hindi niya gustong pagkain. Tulad ng munggo at ang Palaya. yeah.